Ay, Diyos ko day, ang dami ng tulo ng bubong ng aming bahay. Baka may sponsor dyan na Colorof, dumatanggap naman kami niyan. Chares lang. Kung sa ibang lugar nga ay walang humpay ang init, kaya talagang summer feels. Dito naman sa amin ay Diyos ko naman, wala talagang tigil ang ulan. Kaya maaaring maraming ang sakit na dumapo sa ating yard. Maging sa aming mga baka at kambing nga ay naging sigurado kami. Naglagay nga kami ng trapal dun sa kabilang area kung saan ang aming mga alagang baka ay nilalagay namin tuwing gabi. Lalo pat umuulan ngayon umaga pa lang hanggang hapon. Abay talagang napakalamig na ng katawan nila kapag hindi namin nilagay sa may lilim kapag gabi. Ibig kong sabihin sa lugar na kung saan tuyo at maaari silang matulog ng komportable. Ito nga ako kahit medyo maambon ay talagang pakain na tayo, baka nga lumakas pa at hindi na tayo tuluyang makapagpakain. Nun nga talaga kapag mainit dito sa Mindanao ay tsak naman akong maulan naman sa Luzon or sa Visayas. And vice versa. O diba, nakita nyo naman ang dami pa nating walisin dito sa bakuran pero hindi nga muna ako nagwalis kasi nga panay ang pag-uulan. Napakahirap magwalis dito sa amin lalo na kapag umuulan kasi nga dumidikit doon sa mga lupa. Kaya anyo't iisahin na lang natin yan once na handa na nga ang panahon or miinit na dito sa amin. Patapos na nga ako dyan at nilagay ko na lang dito yung mga sobrang pagkain na ibinigay ko nga sa mga nakatali at nakakulong na mga alaga natin. Yun lang muna para sa araw na ito. Salamat sa panonood. Ingat!